Ito yung channel ko, kuya. Sa ngayon wala pa akong sticker, di pa ako gumagawa. O, di bali sir. Ito. Ayan po. Makita niyo lang yung pangalan ko. Pangasinan, no? Dito lang ako sa Pangasinan. Quick, ano? Quick. Ito. Ayan o. Ayan po, parang panood po natin, ano. Oo. Anong pag-pronounce niya sir? Ayin sir? Binsar, opo. O Shayin sir? Opo. O Shayin sir? Opo, Binsar. Yes, oo. Sunod na yung sticker, idol. Sunod na. Di pa ako gumagawa yung sticker. Oo. Susunod na makapadyal kayo. Opo, walang problema. Inaantay ko lang yung mga tayo kasama ko. Okay, sige po. Ingat po. Yun, yes, no? So may kapag ganitong setup pala, no, nakakataba ng puso, no? Ano na daw sila ng channel natin. Ayan, so thank you guys for watching. Doon sila, nanonood sila, doon sila kuya. Pinagkamalan niya ako si Reed. Mukha ba akong si Reed? Mas pogi si Boss Reed eh. Hello po. Ay, kanina guys may mga nabata nakibomba dito. So ngayon guys tumatambay ako dito sa bahay ng Aguilar. Kasi inaantay ko yung mga taga-Alaminos na tropa. Ayan, so tatambay daw kami sa may Manggatarim. So sinulubong ko na lang sila dito. Naantay ko na lang sila guys, no? So eto yung video kanina, share ko lang. So shoutout sa mga bata na ito. Ay, punggol. Ayan sila kanina. Ilang marinig yung sound siguro. Nasa phone eh. Ayun, tuwang-tuwa sila. Someday magkakaroon din ng big bike to mga batang to. Alright, so antay lang natin sila guys, no? So hanggang ngayon wala pa rin sila. Antayin natin ang ating mga tropa. Alright, so let's go. Iwan ako ng mga yun,
Hindi ko talaga sila nahabol. Napakabilis. Ngayon, hindi ko alam kung nasan sila. Woo! Hindi ko alam nasan sila. Maghahanap ako ng tropa dito. Nasaan kaya sila? Sana nandito sila. Hindi ko alam eh. Sa ayos, hindi ako nakasabay sa face. Balita. Hello brother. Musta? Nadaanan ko kayo sa Aguilar. Kumusta? Hindi ka na mapapalik dun ah. Hello po. Busy na oh. Busy na? Ganda oh. Ito oh. Puta. Ha? Ang galing. Where? Galing ka naman. Sinalubong ko kayo sa Aguilar. Oh? Ah, bilis man. Pero nakita ko si ano, bandang huli. Ganda oh. Ha? Naul. Sana all talaga yung H2. Sana all. Men, lakas yung barangada oh. Lakas. Bakit hindi ginamit? 35 per month. Wala ito. Dance men nasa gitna. Dito. Pero magandang tulog ka ngayon, bumabago. Right, so CX6R, Z9, GSX-S. Ito gagamitin mo, partner? Alam mo. Ito ba? Tutulog tayo? Ha? Tama ka? Tara! Oh, para ano? Ano? Saan doon? Uli tayo? Ha? Uli tayo? Tama sila sir. Linggay na. Linggay din malay. Oh, kaya mo yan. R ZH2 GSX 750 plus Z9. Sana all may intercom. Night ride guys. Sila puro mga naka sweatshirt. Ako naka t-shirt lang. Alright.
Dito talaga. Ha? Ang alin? Ito. So ZX6R, GSX 750, ZH2 at Z9. Oh, ayan guys.